Orientation is lock. Protect device back. Nag-love siya to, Ate Ambi. Good morning my friend, Nina Likahina. Thank you for coming. Ate Jasmine, Swetres, Ate Rowena Tiranya, may galab shoutout po. Mr. Houseboy. Ito Mr. Houseboy. Ungay. Baliktad na yung ano. Yun, okay na. Tama na yan. Baliktad yung ano. Midit Gabarta, may galab shoutout, magandang umaga. Katunying at sa lahat, may galab shoutout po. Hello sis ambisyosa. Ito nagpapahinga, kaya kinig-kinig lang. Sige, pahinga ka lang po Ate Rowena Tiranya. Thank you very much. Cakes by Queenie, may galab shoutout po. Maputi na ang buo, maputi na. Ano na? Matanda na si Tanying. Ito. Hello po host, may galab shoutout. See you again. Matagal-tagal din ako din nakabisita. Okay lang po ngayon. Ngayon lang din po ako nag-live. Matagal din po ako hindi nag-live stream. Daan tusok host Tanying. Magaling na magtagalog si kaibigan ni Likahina. Kauna-unahan si Ate Ambi ah. Thank you Ate Ambi. Sorry kagabi, ano na. Nalaglag na si Tanying. Wait lang, hindi nakapag-prepare. Ikalab siya to, Ate Super MC.
Good morning, Gusto Nying from Ninalikahin na ayaw talaga gusto tagilid. Di, okay na, okay na. Thank you very much. Harang, may galab shout out to all from Super MC. Sampung tusok, biglang prepare sa pag-alis house. Sige, ingat Ate Miralisa. Sister Rowena from Jasmine 14 Swertres. May galab shout out si Super MC from Ate Ampe. Loading. Bless are those who have gray hair. Yung iba, di na maputi ang buhok. Kinuha na, kaya mag-rejoice tayo. If may gray hair na tayo. Love everyone. At least ano to, ate kaibigan, gray by Queenie. Original hair. Hindi galing sa sa salon. Ba't ganun, error? Wait lang po prepare ko lang tong hindi matagal na hindi nakapag-live kaya parang nakakalimutan ko na mag Kulayan mo, friend. Hindi Ate Jasmine, lalong namumuti daw pag kukulayan. Thank you sa mga like nyo dyan mga kaibigan. Ako dami na din. Sige lang, tambay lang saglit house. Sige lang, okay lang po. Thank you very much po sa pagpunta kay Tunying sa muling pagla-live stream. Kay Tunying, maraming salamat po. Mag-live din ako para sa WS ko. Sige, kaibigan Mitid Gabarda. No problem. Iputi mo na yan lahat, my friend. Tama ho sa akin, 2 times ang puti nung kinulayan ko. Nagpuputi daw po kasi cake by Queenie. Pag lalong pakulayan mo ng itim. Ay, okay na po yan. Ano mo nga muna to, layo-layo mo nga. Ito. Keep moving, Mitet. Okay, naka 1 year na. Channel ko, Hirap What's Our, nalalagas na. Bakit nalalagas? Never ako nagpakulay. Kaya Liz Uban, from Mitet Gubard Vlog.
Kakamuni lang last week. Nag-love shoutout Manay Teta. Nag-love shoutout si Smidit Maray na aga from Tita Vlog. Super MC Vlog, nag-love shoutout. Dan Sarang from Super MC. Nina, my friend, nag-love shoutout. Hello from Manay Tita Vlog. Pangalawang thumbs across from Ate Ambisyosa Variety Vlog. Tita, may galab shoutout to from my friend Nina Likahina. My friend Dina, like number 14, 15, pang 15. Watch ko lang tong video mo. Half hour. Half hour nga. 25 minutes. Watch ko lang yung cookie mo ha. Kaibigan, Lika ni Kahina. Like number 16, my friend Nina. Nakahiga pa nga si Sambe. Anong oras ba kasi kayo natapos? Ate Ambe. In this one, my friend Nina Likahina. Kapit tayo from Super MC. Loading. Loading tong ano ko ah. Super MC, may galab shoutout. Maraming salamat, host Nying. No problem, no problem. Watch this to backup cellphone to your video. Masak Dajeng Rawon. Parang 5 na ata ako nakatulog. Ginawa ko music yung live mo kagabi. Ni-replay ko, hahaha. Super MC, may galab shoutout po from Jasmine 14 Swertres. Mag-washing muna ako, sakit ulo ko. Sige lang po Ate Ambe, sige lang, okay lang. Thank you for coming. Super, hi friend, good morning. Hi Super. Super MC, sabi ni Ate Nina Likahina, good morning daw po. Ano na? Ayaw? Bababa po ng link mga kaibigan, Joshua Avalorio, Afon Vlogger, Tamsak. May friend din na. For giveaway. Joshua Valorio, Afon Vlogger, 3.27k subscriber. Big love shoutout bro. Salamat sa pagpunta. Lagyan ko ng jacket ha kaibigan. Shoutout. Sis Jasmine, big love shoutout. I miss you. Next spin ha, next spin. Ate Nina Likahina. Chin spin. Okay. Harang ulit host from Super MC Vlog. Shout out from Joshua Valorio, Opon Vlogger. Dikitan kita si Super MC Vlog. When connect. Please connect to each other. Thank you, Nying. No problem. Apat. For backup gadget. Watching to your masak daging rawon. Wala doon na lang. Nag-love shoutout sa 9 viewers. Salamat sa 17 thumbs up. Salamat.
Pag pin-host, no problem. Mr. Houseboy. Shoutout po sa pinamagandang babae sa balat ng lupa. Titi Vlog, NMC, mga diwata ng kalupaan. Anong main mo kaibigan ano? Kaibigan Mr. Houseboy. Ay si ano yata to? Si Padi yata to si Padi. Nagpalit ka ng name mo Padi? Oo nga nakita ko si Padi Yokohama. Tingnan ko yung bahay eh. Ayun may pansit ba to? Special pansit ba to with mixed vegetable? Kala mo ha, Pade, akala mo may isan mo ko ha. Ayusin mo dyan kuya ha. Please connect na ano, to Joshua Valerio Open Vlogger. Tita Vlog, mali. Nasabi ko, bakit naging tita? Tita pala. Balik kita sa bakas mo, host Joshua. From Super MC. Di ganyan ang name ko ha ha. Grabe lakas ng ulan din ay from Super MC. Dito mainit dito sa amin ngayon, Ate Super MC. Abay maligo kasi sa ulan. Oh, dito challenge. Parang dinuguan to ah. Masak daging rawon. Padi tama. Tamuntik na tayo madali. Bakit ano nangyari Padi? Ha ha ha. Yan ang mabago name mo. Host Mr. House, nagpalit ka na. Oh, si ano yan, si Yokohama. Yes, thanks host from Ninalikahin ah. 8 minutes. Ah, 10 minutes. This one 14 minutes. Silent LS from Joey Reyes Vlog. Rosemary Arroyo, mega love shout out my friend. Ate Rosemary Arroyo, thank you for coming. May moderator na po, yung moderator. Sis Tita, ang lamig pero pwede din para magising. Na talaga, ha ha. Saan kay Waray, mega love shout out. Papa Lals 2, Tamsak House from Papa Lals. Anong min mo kaibigan? Mega love shout out atin ni Lisa Rome. Mega love shout out sa lahat from Papa Lals 2. Aalis pa naman ako. Katamad umalis. Haha, puyat ka rin ba from Nanay Tita Vlog? First time ko ata dito host from Rosemary. No, matagal ka na po dito Ate Rosemary. Rosemary Arroyo. Nag-ano po kasi ako, naglinis pa ako nung mga nakaraan na araw. Naglinis po ng jacket. Matagal po akong di nakapag-live stream. Medyo sinipag ngayon kaya para sa WH. Sister Rosemary, mega love shoutout from Tita Vlogs. Number 22 Sok with Gate Tunying from Ate Nito Lisa Rome. Thank you po Ate Lisa. Thank you po. Oo nga sis Teta, mas maganda. Yung walang to. Pakipasok muna ng main channel kaibigan Papa Lals to. May kisuyo po. Para makilala po namin yung pinaka main channel. Si Tita Vlog from Ate Nito Lisa Rome. Host Mr. House. Host Mr. House. Baka mapalo ni Lolo ha ha. Ano ba nangyari sa'yo, Padi?
Wala ulan ngayon. Dito kuya kay si Super MC22 Vlog ang may ulan. Thank you Ate Rosemary Arroyo. Si Rosemary, may galab shout out. Si Super MC, may galab shout out from ating Nito Liz Rome. Hello sis Nito Lisa. Ang main ko lang, lagi napalo. Ano yun? Ang main ko, lagi napalo. Di makadikit. Mas marami daw akong nadikitan kaysa dumikit sa akin. Kaya di na ako basta dumidikit. Mga pasaway dumikit. From Hitit Gabarda Vlog. Ako, nanonood muna ng 5 minutes. Ako nga, 25 minutes. O, ayun, 25 minutes. Papakita ko, Tinatapos ko po yan kay Nina Likahina. 4. Wala pong skip yan. Ganyan po sana ako magdikit lahat. So, pag mag-subscribe, ganyan lahat. Mas maganda, walang kalagas-lagas. Ayun po, 18 minutes now, 18 minutes. Ganyan po ang ayudang maganda, baka po gusto, ano yun? Okay lang naman sa akin kaso napapalo ni Lolo. Pag ganun pala, hindi ka makakadikit. Super MC, ingat sa palo. Sa paluan, baka mamukbang pa ni Lolo. Kaya kasi Nito Lisa, sobrang ingat po ako ngayon. Kaya dapat Super MC, ang paglapag mo yung 3 minutes video lang. Kasi mga ibang nadikit, bilis magdan. Kahit kaibigan natin Mitit Gabarda, kahit 3 minutes ang gawin mo. Kahit 2 minutes nga, yung ibababa mong link eh. Yung iba talaga hindi talagang lang. Pagka-click, dikit, hindi nanonood. Rayan na natin sila, yun ang gusto nila eh. Wala tayong magagawa. Yes, yan ang tama kay Tunying. Sana all, gaya kay Tunying. Thank you po Ate Lisa. Ako kasi almost 2 years na. Hello kaibigan, Tunying Maksam, like number 20 from Bang BMR's channel. From Indonesia. Thank you for coming my friend. Bang BMRS channel. Kung mga 1K sob, di na siguro importante ang dikit. Views na lang. Opo Ate Rosemary Gabarda, kung monetize channel ka na, hindi mo na kailangan makipag sub to sub. Dikitan mo na lang yung yung talaga main channel niya. Kung ano yung main niya, dikitan mo yung main niya. Pero kung ang gamit niya Ninja, tapos ibababa niya main, pangit, huwag mo nang dikitan. O kaya maghintay ka na lang na ikaw ang dikitan ng main, tapos balikan mo na lang siya. Kasi yung iba, wise din yung iba eh. Gusto dikitan lang ng dikitan. Big love shout out my friend, Mr. DIY Project Tech. From ano nga ba ito si DIY Project Tech? Nueva Ecija. From Nueva Ecija. Ipaalam ko kasi kuya sa jowa mo. Ipaalam mo kasi sa jowa mo na may channel ka para alam niya. Patay ka pa day. Di pala alam ni Commander mo eh. Akala ko malakas kay Commander mo. Ako mostly full watch from Ate Rosemary Arroyo. Okay, tapos na po, Ate Nina Likahina. 25 minutes and 35 seconds yan. Tinapos ko po yan. Sana all, ganito magdikit. Yung dalawa, matatapos na rin, Itong isa, matatapos na rin po.
May moderator na po yan, kaibigan Mr. DIY Project Tech. Dalawa kasi yung DIY, sino nga ba yung isa? Na Ilocano eh. Tama si Rosemary Arroyo, di ba? Mas okay full watching. Ako, pag nagtambay sa LS, talagang tambay para sulit. Yes, yes. Thank you very much. Sana all pare-pareho tayo ng ganyang estilo para pare-pares tayo Pare-pares tayo sa bagay. Kilala naman natin yung talagang solid na subscriber ba or solid na kaibigan dito sa YT, yung mga katulad ng mga small YouTuber. Pag tumambay po talaga tambay. Mamasada po ako ngayon from Mr. DIY Project Tech. Tamang-tama lang. Natapos si Pastor Christ sa live. Nakita kita Tunying, kaya pasok agad. Thank you po at hindi Nisa. Hindi ako nakapunta kay Manny Chris follower. Dumating ako dito sa bahay mga past 9 na. 9:20 ata yun. Galing bukid. Harangdan from Mr. DIY Project Tech. Yun, natapos na po. Nasa ibang live stream na oh. Yun, tapos na rin oh. Kaibigan ni Nalikahina. May friend din na oh, second video. Your Rika Kirang Kedas Suyami. Like number 58. Super MC naman tayo, Super MC. Thank you po Ate Rosemary Arroyo. Harangdan from Mr. DIY Project Tech. Manay Teta Vlog, thank you sa pa-BG-BG. Salamat ka Tunying from Mitid Gaward Vlog. Baba ka mo nga po ng link mo muna Ate Mitid Gawarda. Tapos live stream ko mamaya. Pag okay pa ako, silent mo na lang. Tapos pag tapos na ako, punta na lang po kita o kaya replay ko na lang kung sakaling tapos na kayo. Yes, thank you Tunying from Ninalakay na. Sa mga bisita nito Tunying, pasensya na po kayo pag di ko kayo mapupuntahan. Priority po namin panoorin muna at manood nang may bukas bawat upload from Tunying Maksam. Misis ko po yan, misis ko yan nag-comment. Para alam niyo po, pag tumutok po yan si Mrs. sa YouTube channel namin, YouTube channel ko, maghapon po yan naando sa lamesa. Talagang kahit sumasakit na ulo, banat pa rin. Star Seekers, Crystal, harang dikit po host. From Star Seekers. Papa Lals to, wala na si Papa Lals to. Ayaw yatang ilagay yung kanyang main channel, okay lang. Kanino tong Star Seekers? Star Seekers Crystal? Kanino pong ninja? Mayra TV Vlog, mega love shoutout, thank you for coming. Salamat po, okay lang Katonying, saka na ako maglapag. Permitted Gabarda. Sige po. Alam naman ni Mrs. yan, nakalista yan kung sino mga pumunta. Tapos babalikan namin yan mamaya. Bye-bye po. Thank you Ate Mitid Gabarda. Good luck po sa live stream mo. Good luck. Dito tayo kay Ate Super MC. Ate Super MC. Like number 47. Wala pang harang. Like 47, like 48. Ate Super MC, nasa harang. Pangatlo so, Ate Super MC, like 48, 49 na, like 49. Pang-apat, Ate Super MC, like number 50. Ilang minuto ba to? 21 minutes. Okay lang yan, 25 minutes ay 21. Tapusin.
Para pare-paras. Kaya na po ng Star Seekers Crystal. Sa dami ng subscription ni Tunying, di kayang panoorin lahat ng mga kaibigan. Pag nanood Tunying kahit 5 minutes lang, triplehin ko pagbalik sa inyo. Totoo po yan. Na sinasabi ni Mrs. Talagang nakatutok po yan. Kung may ipapakita ko nga lang ang video namin, para sa pag-support lang, para mapatunayan namin sa inyo na ganun ang gawain namin, kaso hindi mai-send sa ganitong live stream. Pero kung sakali man na friends ko kayo, pwede akong mag-send ng video. Salamat po, Permitted Gabarda. Yan, supportive si Mrs. Gusto ko yan. Opo, nandun siya sa kabila, Ate Lisa. Nood dikit po kayo. Tapos yung video from Ate Permitted Gabarda. Ano pong main natin, kaibigan, Star Seekers, para madyakitan. Ambisyosa, mega love shoutout. Salamat po. Good morning ulit, Payo from Ate Ambe. Lagyan ko ba ng jacket Ate Ambe? Itong ambisyosa na to. No skip ads po. Pag nagbalik ako, tunay na suporta, asahan nyo. Biyahe na po ako. May pasayro na ako. Dalaw po ulit ako next time. From Mr. DIY. Salamat kaibigan, Mr. DIY Project Tech. Harang House from Ambisyosa KDT. Good morning from Ate Ambi KDT. Nag-live shoutout sa lahat. Pang 24 tusok. Mayra TV Vlog. Yes po, Idol. Hindi po ako nag-skip ng ads. Yan lang po. Maitutulong ko po kay Idol. From Mayra TV Vlog. Opo, yan. Kahit di na po tayo magpalipad. Kasi hindi naman natin inaasahan yung lagi lang magpapalipad sa atin. At saka yung palipad, hindi naman mapupunta sa atin lahat yan. May kaltas agad si YouTube dyan. Kaya nga sabi ko, pag nagla-live stream ako, kahit walang palipad, okay lang. Basta nung skip ads na lang, mas maganda pa. Kasi pag nagpalipad kayo, ini-expect nyo, mapupunta sa akin yung ipapalipad nyo. Siyempre, may hiya naman ako. Magpapalipad din ako sa inyo. Buti kung ipapalipad ko sa inyo, buo rin, hindi naman. Imbis na tayong pasahuri ni Whitey, si Whitey pang pinapasahod natin kasi may kaltas agad siya sa mga palipad-palipad na yan eh. Kawawa lang tayo mga nagpapalipad, kaya iwasan na lang yung palipad. Nung skip ads na lang, mas maganda pa. Talagang kay Whitey lang tayo maghihintay ng sahod natin sa Whitey. Kahit di po tayo magpalipad. Basta no skip ads po, mas maganda po yun. Wag po tayong masanay na wag po tayong masanay na pag nag-live stream, maraming magpapalipad. Wag po nating isipin yung palipad. Ang mas maganda pa po, no skip ads in full watch. Mas okay po yun. YouTube kumikita sa palipad. Tama po yan, Ate Rosemary Arroyo. Kaya nga po tinamad akong mag-live stream mga nakaraan kasi tinitira pa ako sa palipad. Kaya daw ako nagla-live stream kasi naghihintay lang daw po ako sa palipad. Dumami po ang basher ko dyan. Kasi nung na-monetize channel po ako, nung nag-live stream po ako ng mga sunod-sunod na araw, marami pong nagpapalipad. Tinira po ako dyan. Kaya daw po ako nagla-live stream kasi gusto ko lang palipad. Palipad lang daw po ang habol ko. Kaya nga po sinabihan ko yung mga nagpapalipad na wag na magpalipad. Kahit mag-live stream ako, okay lang na wala akong palipad po sa akin. Basta no skip ads po. Malaking tulong na po yun sa atin. At least si YouTube ang magpapasahod sa atin. $40 ang kaltas ni Lolo Tonying. Oo nga po ate, kaya nga po sabi ko sa'yo, wag na magpalipad, di ba sabi niyo po sa akin, papaliparan niyo ako. Wag na po magpalipad para basta no skip ads po, ayos na po yun. Yes po, Idol, hindi po ako nag-skip. Mega love shoutout sa lahat. Mega love shoutout, kabitin niyang Bisacol, kaibigan. Dito pa ako kay Ate Super MC, oh. Ambitious sa kay TD. Ano ba dati ang be? Jakitan ko?
Sis Ambisyosa, mega love shoutout. Sis Nito Lisa Raw, mega love shoutout from Kabitinyang Bisacol. Sis Super MC, mega love shoutout from Kabitinyang Bisacol. Sis Kabitinyang Bisacol, mega love shoutout from Atil Nito Lisa Raw. Tama, host. Whitey kumikita sa palipad. Kabitinyang Bisacol, sis, mega love shoutout Nito Lisa Raw. Lagyan ko na nga ng jacket natin, Ambi. Diyos talagang importante from Rosemary Arroyo. O tama po yan, Ate Rosemary Arroyo. Google at home. No skip ad, tapos views. Talo nyo pa nagpalipad po niyan. Kung ganyan po lahat. Mega love shoutout Kabsat, Criselda Blossom TV. Lagyan ko na ng jacket Ate Criselda, ha? Criselda Gwynpay. Sisi Ambi, love, mega love shoutout from Nito Lisa. Harang, ambitious sa mega love shoutout from Ate Criselda. Bili muna ako pagkain ko. Sige, bili ka muna, Manay Tita Vlog. Sis Kabitinya Bisacol, mega love shoutout po. Mega love shoutout Kabsat, hashtag Criselda Blossom TV. Shoutout po sa 12 viewers. Salamat po sa 24 thumbs up. Salamat ading host. No problem po nang. Thank you for coming. Salamat at nabisita mo uli yung yung first live stream dito Nying. Tagal lang din ako pag live stream kasi. Still as harang from Ate Criselda Blossom TV. Link po, link, para maipin. Huwag po kayo mahiya. Hindi ko na sabihin yung wag matakot kasi nagagalit si Mrs. Baka daw sabihin. Huwag kayo mahiya. Mas maigpit yung mentor ko maigpit. Si Mrs. na mentor. Ito pala si Joshua. Okay. Kay Joshua tayo, Joshua Abalorio, open vlogger. Bakas lang tayo dyan, kung wala naman siya, bakas lang tayo, at least mababasan yan. Salamat, kaibigan Kabitinyang Bisacol. Dito po kay Ate Super MC, oh. Super MC. Hindi ko sinaano tong tong baliktad tuloy tong camera ko ngayon. Hindi siya nagro-rotate. Hello host from Kirira Masa Vlog. Mega love shoutout sis Ate Milen SJ from Singapore. Thank you for coming. And natin Nito Lisa Ron, thank you sa pa-BG mo sa love and care emoticon. Tingnan ko lang tong kay Kirara Masa. .93k subscriber. Thank you for coming, Ate Kirara. Dikit na po ako sa inyo, dikit na. Bell all na po. Lagyan ko lang po ng jacket. Salamat host. Welcome po. Ako dapat na magpasalamat. Salamat sa suporta mo sa akin from Milen SJ. Nakatulog ako kagabi Ate Milen SJ. Nag-comment ako, nakaabang na. 9:30 yata yung yung premiere. Kanino po itong kay Star Seekers? Crystal? Kay Crystal, pinuntahan ko live kahapon. Please comment naman po kung kanino para tama sa cause from BB Jane. Kaya mo na kung ayaw Kasi po, dinadakitan ko lang po yung main. basta walang masama sinasabi. Para po kilala natin, para madyakitan, para makapagbaba din po kayo ng link. BB Jane TV. 1.36k subscriber. Salamat sa pagpunta. Bell all ka na rin po sa akin, oh. Medyo
nangingitim na to. Lagyan ko lang po ng jacket kasi pag alam ko pong nakasubscribe ako at hindi ninja, titinan ko po muna yung channel, saka ko po jajakitan. Kasi nag-iingat po tayo kasi palablab po from Kirara. Marami po tayong basher na ano. Mahirap nang mawala yung channel natin yung tagal natin pinaghirapan. Baka po matulad tayo dito sa isang kaibigan, dito kay Super MC. Na dati pong nawala yung channel sa isang iglap lang. Mel, salamat! Sheyang from Nina Likahina. Mega love shoutout Nina Likahina from Kirarama sa vlog. Another Baharang Kabayan from Ate Melen SJ Singapore. Palablab naman host ng dalawa kong premiere. Okay, no problem. Tapusin ko lang ito nakapin. Tapos na kay Ate Super MC, oh. Dito na ako sa pusa. Ate Super MC, oh. I-like ko na lang din. Ay, nakalike na pala, oh. May like na, oh. Itong isa hindi pa, oh. Hindi pa nakalike. I-like ko lang. Total, nandito na rin lang naman. Ito, tapos na Ate Super MC, oh. Ito, nasa ibang ano na, oh. Gun King na, legendary. Dito na ako kay Joshua. Joshua, like number 23. Premiere. Second, kaibigan Joshua Abalerio. Abalorio. Subscribe, bell all. Like number 24. Number 3, my friend Joshua Avalorio. Like number 25. Okay. Like number 26, Joshua Abalorio. Bell all. Okay, next spin. Okay lang ba yan? Gabi na. 10:45. Sino pa nagbaba ng link? Link. Tamsakan nga natin, thumbs up pa natin tong kay Kirarama sa vlog. Okay, replace pin. Migalab shoutout kaibigan Nilo Magnaye. Migalab shoutout Brutunying from Nilo Magnaye Max Vlog. Kapatid ni Lisa Rom, migalab shoutout. Mayra TV Vlog, nag-BG, migalab shoutout sa lahat from Bro Nilo Magnaye Max Vlog. Kirarama sa check from Nina Likahina.
Nakinig lang ako kabayan while may ginagawa. Sige, Ate Milo CJ, salamat po. Thank you very much po. Shoutout sa 15 viewers. Bro Nilo Magnay, may galap shoutout kapatid from atin nito Lisa Rome. Thank you po si Sinina from Kirar Nama sa vlog. Kirar Nama sa vlog oh. Unang giveaway. Like number 5. Magko-comment ako sa sa live chat. Ilalagay ko dyan na pang 5. Like number 5 from Maxam. Pangalawa, kaibigan Kirarama sa vlog. Like number 6. Pangatlo, kaibigan, Kirara Vlog. Nakasubscribe na sa ito. Maglalike na lang ako. Like number 7. Di mo kapag-comment. Di mo kapag-comment to sa live chat. Pero like number 7 to, like number 7. Pang-apat. Kaibigan Kirarama sa vlog, pang-apat. Like number 8. Legit po to, legit. Tigi-isa pong account. Yon, next po, next. Bababa po ng link. Link. Wow, thank you host from Kirarama sa vlog. No problem, welcome. Bro, nakatambay lang sa LS mo, kagising lang from Nilo Magnay Mix Vlog. Okay lang bro, thank you very much sa patambay mo dyan. Daan lang sa iyo host, work na from BB Jane TV. Okay, unahin po ang trabaho. Tulad po ng lagi kong sinasabi, unahin muna ang trabaho kasi sa trabaho, naandun na yung aasahan nating sahod. Dito, pag hindi ka active dito, hindi ka masyadong active. Baka 3 buwan, 4 na buwan, wala ka pang sasahurin dito sa sa YT. Thank you so much po from Kirarama sa vlog. No problem. Okay po host, from Kirarama sa Atinito Lisa. Salamat sa pa-BG. Mayra TV Vlog, thank you din. Jade, Yahoo, mega love shoutout from Jade. Mayra TV Vlog. Ipin ko na itong kay Mayra. Sa mga hindi po nagbababa, pindutin nyo lang po yung 3 tuldok. Go to channel na lang po kayo. Mga main channel po kasi yung mga yan, mga main. Yung mga hindi nagbababa, main channel yan. Pwede nyo puntahan yung go to channel. Para dun nyo sa i-subscribe. Basta mag-comment lang po kayo sa latest video para madali po niyang balikan. Dun po niya titingnan sa latest video. Mahaba man yan o maiksi. Basta sa latest video po. Huwag po kayong mamili ng maiksing video ha. Kasi pag maiksing video, tapos baka hindi pa panoorin, wala din. Basta yung latest upload po. Ang puntahan nyo para madali po kayong balikan nung didikitan nyo na mag-go to channel kayo. Thank you Idol sa pag-pin from Mayra TV Vlog. No problem. OTW Mayra from Kirara. Harang ulit host. Ako host, bahala ka na magsukli.
sa pagtambay ko. No problem po, Ate Rosemary Arroyo. Nadikitan kita, Ate Rosemary Arroyo, kay Manoy Dong Vlog eh. Tanda ko pa, Ate Rosemary Arroyo. Kay Manoy Dong Vlog tayo nagkadikitan. Baka naayudahan pa nga kita. Pero walang problema yan. Titingnan ko uli dito, baka mayroon pa tayong hindi nakadikit dito. Maraming pala salamat po sa dumikit. Balikan ko po mga bakas nyo. Tama, host. O, sabi na nga ba eh. Kahit matagal-tagal po akong nawala sa YT kasi tinamad nga ako gawa sa mga basher. Naging basher ko. Kaya, pero sabi ng iba, ibang kaibigan natin, hayaan mo na lang. Huwag mo na lang pansinin. Hop, dito pala kay Mayra. Mayra, ano rin pa pala to? Premiere. Hindi pala naka bell all. Bell all ko lang. Like number 15. May bakas po yan pang 15, pang maksam. Pangalawa, kaibigan Kirarama sa vlog. Yes, idol, premier po yan. No problem. ODW Sir Nilo from Kirarama sa... Okay na. May like na ako Mayra TV, like number 16. Pang 15, pang 16 na Ay, dito makakomment. Di makakomment to. Sa live chat. Pang 16 to, pang 16. Ito pang 17 like. Pang 17 na nga. Next po tayo, next. Thank you po host from Kuramasa. No problem. Pang 18 no? Pang 18 na like. Tita Emma's Helping Hand, big love shoutout po. Nandiyan na pala si Ate Emma. Kiraramasa. Next, kay kaibigan Nilo Magnaye. Nilo Magnaye muna tayo. Sunod natin si Ate Emma Helping Hand. Yes po, idol. Premier po yan. OTW Sir Nilo from Kiraramasa. Thank you po host from Kiraramasa Vlog. Thumbs love kuya from Ate Emma. Thank you po Ate Emma. Good morning. Good morning to all from Ate Emma Helping Hands. Mega love shoutout si Emma from Super MC Harang House. Mega love shoutout everyone love. Everyone here. Staff in love in care emoticon. Kirarama sa vlog. Mag-iwan po kayo ng bakas sa ibang video para mabalikan ko kayo ng dikit. Pag premiere po, magbakas po kayo sa live chat. Tapos punta po doon kayo sa comment section. Magbakas din po kayo dun sa comment section para alam niya na nagdikit ka dun sa akin, nag-message ka dun sa live chat, nag-message ka rin dun sa comment section. Sir Nilo, dan po full pack pasukli. Bawalang pasukli dito.
Bawal po ang pasukli agad ha. Christy Inching TV, mega love shoutout. Like Dan, Mr. Tony Magsam, mega love shoutout po. May moderator na po yan. Kaibigan Christy Inching TV, kapatid dito, mega love shoutout po. Kuya, palablab sa upcoming live, mamaya. Okay, no problem. Dito muna tayo kay kaibigan Nilo Magnaye. Bro Nilo, like number 27. Pangalawa bro, pangalawa. Pang 27 yung isa. Palablab mga lalab sa upcoming live. Pang 28. Alagad ni Max at saka Maxam 1. Dalawa bro, dalawa. Pangatlo bro, pangatlo. Pang 29. Pang 30 bro, pang 30. Oh, pang 30. Di ba pala nakasubscribe to bro? Subscribe ko na rin bro. Bell all. Bababa na po kayo ng link. Mga ko po kayo mahihiya ha. Okay. Live stream, Primes Bill from BNSY official. Next pin, Ate M Helping Hands. Tapos Super MC, meron siya, Ate Super MC ah. May kalab siya po Kuya Lablab, Nilo Magnaye. Almusal tayo mga kaibigan from Tito Vlog. Sir Nilo Dan po. Mayra TV Vlog, mag-iwan po kayo ng baka sa ibang video para mabalikan ko po. Salamat po. Si Dea Santa ba yun? Na? Dea Santa? Kirara Masa Vlog, nag-drop din ng link. Ito yung isang premiere man oh. Kirara Masa Vlog, di ba? Pin ko ulit mamaya. Nalubat. Like Dan, Mr. Tony Maxam from Christian Ching TV. Idol nila, may galab shoutout. May galab shoutout, sis Super MC from Ate Emma's Helping Hands. Kapatid Tito Vlog, may galab shoutout po from Nilo Magnaye Mix Vlog. May galab shoutout si Tito Lala Bastag Teta from Ate Emma. Christy Inching TV, may galab shoutout po. Dan po sa nakapin. Kuya, akyat ka ulit mamaya ha. Anong oras yun Ate Emma? O, akyat ulit ako, no problem. Basta may nag-request sa akin, akyat. Ate YP, may galab shoutout from Ate Emma Helping Hands. Ano siya? Hello daw, hello, Ate Emma. Tita Emma Helping Hands. Tamsak Dan po. Hindi pa, pinaka-cremate. Sabay pala tayo nag-LS. Pasensya na po, schedule ko kasi ito. Kaya
Kaya po di ko kayo makita nag-LS. Kasabay pala. Sino? Si kaibigan Nilo Magdaya para sila silawan. No worries Kuya Lablab, Nilo. Kasi yan talaga yung slot time ko every week. Oh, pag Friday, 1 talaga yan. 1 PM Pinas time. Teka, nakakalimutan ko na. Ate Emma, oh. Like number 5. Magbabakas ako para alam nyo. Dati hindi ako nagbabakas. Pag premiere o kaya live stream na binababa. Ngayon magbabakas na ako para baka sabihin nyo nagsisinungaling si Tunying na nag-like na. Sabay, like lang naman. Walang bayad yan. Kung isipin nila na nagsisinungaling si Tunying, bahala sila. Basta honest lang ako sa sarili ko. Panglima pa lang pala, panglima. Like number 5. Uy. Ito, like number 6. Oh, like number 6. Pangatlo, Ate Emma, pangatlo. Like number 6. Pampito. Like number 7. Number 7. Pang-8, Ate Emma, oh, may nag-like na isa. Like number pang-8 sana to, pero pang-7 na, oh, may nag-like ng isa. Mega love shoutout, bro! Nakita po kita dyan. Florencio Moncawe, like number 33 from kaibigan Manay Florencio Moncawe. Mega love shoutout, bro. Thumbs up with Harang Idol from Mayra Daya Santa Vlog. Kuya Lablab, Bastag Nilo. Sa Dubai ka ba from Ate Emma's Helping Hands? Emma's OTW sa Nakafin from Kirarama sa vlog. Mga legit po yan, mga legit. Yan, si Nilo Magnaye, Emma's Helping Hands, Mayra Daya Santa, Nito Lisa Rome, Ate Melin SJ, mga very supportive po yan na kaibigan na small YouTuber ni Tunying. Mula umpisa hanggang ngayon. Hindi po nang iiwan yung mga yan. Yahoo! From Manay Florencio Moncawe. Kasi doon namatay sister ko sa Dubai. Si Emma. Naipag-cremate nyo pala yan, Ate Emma. Pinag-cremate nyo. Si Ate Oye. Thumbs up po, Sir Idol. From Chantil May. Wow, nandito na naman si Chantil May. Ah. May sir na, may idol pa. Tita Emma's Helping Hands. Abu Dhabi po. From my place, 5 hours going Dubai. Okay, Kuya Labla. Bastag Nilo. Thank you so much, sis. Hashtag Kirarama sa vlog. Nag-love shoutout po sa 15 viewers. Pin, next. Link po, link. Yung mga may premiere dyan para mabilis na matamsapan. Ito kay Kiraramasa. Yung isa yata niya itong ano eh. Isa yata niyang premiere. Dalawang premiere niya eh. Nakita ko. At Emilin SJ, baba rin po kayo ng link. Kasi malaking pera ang magagastos kung buong katawan ang iuwi sa Pinas. O nga po, Ate Emma, tama yan. Napakatalino talaga nito ni Ate Emma. Pagdating sa
Siyempre, malaking pera yun pag ano, pag isang kabaong. Buti kong libre. Hi host, thank you po ulit from Kirara Masa Vlog. No problem. At Lito ni sa Rome, thank you very much. Punta ko lang tong isa uli ni ano, Kirara Masa. Oh. Like number 46, Kirara Masa. Tapos na pala? Kaka-premiere mo lang ba? Ate Ambi Bayarity Vlog, mega love shout out. You're welcome po si Emma. Variety. Tamsak na lang ako, kaibigan Kirara Masa. Tapos na yata to. Kakatapos lang yata mag-premiere. Pang 47. Dapat ito yung binaba mo kanina kaya Ramasa. Para nakahabol sana o para naisugod. Nakasugod sana kami. Tamsapan ko na lang. O, pang 48 na. 48 like. Panoorin ko na lang o, panoorin ko na lang o. Nasarang ako, nasarang. O, ayun, nasarang o. Ito dapat yung naibaba kanina para... O, pang 50. Nasarang din. Kakatapos lang na ano. Maya pa po 2 PM yung una ko premiere. O, yung unang mo binaba, mamaya. Tapos ito, kakatapos lang. May club shout out kaibigan Alidos TV Vlog. Dan tamsak. Bro, barya. Thank you. Tapos yung pangalawa premiere is 3:40 PM po. Okay, no problem. Notify naman yan kasi bell all ka sa akin. Kung alin ang dilobat yan mamaya at natsimpuan ko, mamaya pagkatapos ko, i-charge ko naman agad to eh. Yung isa ko po, binaba, ay nakaraan pa po yun. Thank you so much host from Kirara Vlog. No problem. Kaya yung live natin ay para sa sister ko ulit para makatulong sa pagpauwi sa kanya sa Pinas. Okay. Tama yung Gcash. Ay, wag nang ate Emma, wag nang sabi mo yung mga nagpapalipad sa'yo, wag nang palipad. Pero naman Gcash na nababa na. Oo, yung iba sa Gcash na lang muna. Kasi, imbis na makatulong ng buo, kakaltasan pa ng YouTube yun. Hindi sayang lang, kawawa naman yung mga nagpapalipad. Imbis na may expect nilang buo yung may tutulong nila, napunta pa sa sa kurakot. Thank you so much, host. No problem. Baryadan bro from Alido. Ma'am Kirara Masa Vlog. Dan Pulpak. Link para maano natin. Yung mga hindi pa nakapagbaba ng link, huwag po kayo mahiya. Bro, Alido may galab shoutout from Ate Lito ni sa Rome. Nagsesend sila sa Gcash from Ate Emma. Yun, thank you. Ganun na lang. Sinasabi ng sister ko sa Pinas. Thank you, Sisi Mamaya. Sisi Myra. Nito Lisa, may galab shoutout po. From kaibigan Alido. You're welcome, Sisi Kirara Masa. From Mayra Daya Santa Vlog. Manay Teta. Thank you sa pabiji-biji. Idol Alido, may galab shoutout. 13 minutes pala to. Kaibigan Kirara Masa. OFW sa park lang ang tambayan. Hindi po ako magbabakasas dito sa mga kaibigan ko, itong mga pang giveaway ko. Siguro naman nakikita niyo yung piniplay ko, hindi na po ako magbabakas. Kasi pang giveaway, hindi ko na po maharap kung magbabakas pa ako eh. Kawawa naman yung
yung ibang naandito na nag-draft ng link. Basta panunurin ko po yan kung ilan man yan, 25 minutes yan, 30 minutes, hapon, panurin ko po yan. Kaso nga po hindi na lang ako magbabakas. Sana maunawaan niyo po yung, yung sinasabi ko. .25 minutes yung mo. OFW sa park lang ang tambayan. Tambay ko muna ito kuya, ligo muna ako. Okay, no problem ate Emma. Thank you for coming. Tambay lang. Kuya Florencio Mongkami, may galap shoutout po. Bro Florencio, nasa hamburger tayo, hamburger oh. Oh, hamburger nga. Like number 27, 28. Sana all may hamburger. Thank you sa pabigi-bigi Ate Emma. Shoutout po sa 10 viewers, 35 thumbs up. Baby Jane, Kirara Masa. Napatawa tuloy si Manay Florencio. Ngayon nang ulit tayo nagkita Manay Florencio ah. Thank you ah. Thank you. Napakamaraming thank you very much. Florencio, may galab shoutout kapatid from Ate Nito Lisa Rome. May galab shoutout tita from Manay Florencio Mongkawe. Excuse lang pa, inom lang po ako, iinom niyo lang. Patay na pang-ayuda ulit, pang-ayuda. Lubat po kasi ito kanina eh. Yun lang, ayaw na mag-open. Tuluyan ang nasira. Ayaw na nga. Sira na tong Asus. Sira na, ayaw na mag-open. Iwan lang po ng bakas. Dan full pack sa'yo Sir Florencio from Kirara Masa Vlog. Yun, matatapos na kay Kirara Masa oh.
Harang na kaibigan, Kirara Masa o Barya. Yahoo, may ginagawa lang kanina kaya si Blossom ang pumasok. No problem ng Krisibo Gunpay. Audio Madjasi TV. Maraming salamat kaibigan na stagtunying maksam. Like 36. Thank you din po kaibigan. Audio Madjasi TV. Iwan lang po bakas. From Manny Florencio. Part 1. $177 subscriber from Audio Madjasi TV. Drop your link, my friend. Subscribe to each other. All of them is all legit and very supportive. Connect. Big love shout out, Manay Papi. Nandito na ang aking Manoy. Manay Papi Mix Vlog. Add moderator na. Iwan lang po ng bakas. Yahoo! May ginawa lang. Kanina. Thumbs love from Ate Krisibo Gunpay Vlog. Harang. May galap shout out atin dito from Manay Papi Mix Vlog. Dan po sa Nissan Bro, Florencio Bongkawe. Ate Melinis J, salamat. His voice, where is? Guess, I didn't hear host from Audio Madjasi TV. Yahoo! Second harang, kaibigan Kirara Masa. Oh, second harang din, Kirara Masa. First harang pa lang, 15 minutes yung harang. Ano ba naman itong... Ay, nang babuhay itong isa, oh. Natuluyan na naman yung isang cellphone natin. Natuluyan na. Nawala na naman tayo ng isang pang-ayuda. Yun na, buhay! Nag-open siya ulit, oh. Asus. Alis naman yan, Bibi Babam. Nagagalaw yung monitor, eh. Lobat. Hello host, mega love shoutout po sa lahat from GM Autotech. Crystal Variety Vlog ads host from Crystal. $514 subscriber. Bell on na po ako sa inyo kaibigan Crystal Variety Vlog. Oh, pad moderator. Hello host po, may galap shoutout sa lahat from GM Autotech. Silipin ko lang ito si GM Autotech. Okay, it's good. Kaibigan, Chantel May. Sige Sir Idol, bye. Sundo pa ako ng alaga ko. God bless everyone. Ingat. Manang Chantel May. 14,000.3k subscribers si kaibigan JM Autotech. Thank you for coming kaibigan JM Autotech. BMW ah. Panoorin ko lang itong kaibigan. Itong latest video mo latest video. Ford EcoSport, mahina ang lamig ng aircon. Itong panoorin ko kaibigan Like number 9.
Marami na siyang subscriber, 14,000 na. Arang ulit from house. Salamat sa pagpunta mo sa isang small YouTuber na gaya ko. Salamat kaibigan sa pagpunta sa mga katulad naming small YouTuber pa lang. You know me, host? From Audio Majesty TV. Harang. No, my friend. Wait a minute. I'll go to your channel. Pagka pinanood ko yan, meron yan. Harang. Umattend lang premiere. Okay ate. Salamat si Jacket Host from Crystal Variety Vlog. Yun, tapos na. Si kaibigan, Kirara. EBS-CBE na to Manay Florencio Mongkawi Manay Florencio. May like na? Ba't niya? Ang dahilan ng pagpatay pag natakbo ni San Centra. Ano yun? Ang dahilan ng pagpatay pag natakbo ni San Centra. 5 minutes. Like number 32, Manay Florencio. Like number 33, Manay Florencio Mongkawi. Miguel Ab shout out kaibigan Shirley Official. Nakita kita, kala mo kahit na andito sa nakikita kita kaibigan Shirley. Like number 34, Manay Florencio Mongkawi. Miguel Ab shout out sa aking kaibigan. Welcome to my live stream. Ang aking kaibigan na si Shirley Official. Thank you kaibigan Shirley. Napasilip lang, nasa biyahe mentor. Ingat kaibigan, ingat. Ingat mo na kaibigan Shirley. Anong tawag nga nito? Ay on the road pag nagda-drive. Yes host, maraming salamat. Yurkan from Bang BMRS. Kirara sa vlog, may galab shoutout. Shoutout po sa nang viewers. May galab shoutout ka to ni Maksam, my friend, like Dan. May galab shoutout to Shirley from Super MC. Salamat Ma'am Mera from Karshiba Gwenfi Vlog. Ate Miralisa, may galab shoutout. Kuya Florencio, dana po. Sa one day ago video mo. Bigyan ako host. Kasi linis-linis ako dito. Paalis na kami ni amo ko. Silip-silip ako. Sa didikit sa kanila. Okay. Kami ibang Kiraramasa. Thank you for coming ulit. Salamat ng marami. May galab shoutout Shirley. Balikan kita Ma'am Myra. Teta, may galab shoutout. From kaibigan Shirley. Super MC OTW from Kiraramasa. Kuya Shirley, may galab shoutout po. From Teta Vlog. Dan Ma'am Myra sa premiere mo. All bell na po from Papi Mix Vlog. Miss Mumanay from Papi Mix Vlog. Ingat sa biyahe Shirley. With flying kiss emoticon from atin Nito Lisarong. Super MC Dan All Bell from Myra Day Santa Vlog. May galab siya to host Papi. At nakatulog na kagabi from Papi Mix Vlog. Sis Mura. Balihan kita sa bakas mo, sis Tengs. Yan ang sis Mura. Sis Mayra siguro to. Papi, hello. Iniwanan mo kami kagabi. Inabot kami 3 AM. Inantok na ako manay from Manay Papi Mix Vlog. Next sa nakapin. Dito kay Mayra Daya Santa. Mayra Daya Santa. Okay.
Si Sim MC22 Dan po from Kirarama sa vlog. Full pack. Papi Miguel Love shoutout from Nina Likahina. Nandiyan pa pala si kaibigan Nina Likahina. Bakit nasa Shift TV na to? Matatapos naman yan, Nissan Sentra natin, oh. Kulay white, Nissan Sentra. Bababa lang po ng link, mga kaibigan. Crystal Variety Vlog, oh. 500 plus pa lang yung ano niya. Manitita, pakibaba nga nung ano niya, no? Manitita. Yung link ni Manay, ano? Si Commander Bawang. Para maipin ko. Pakibaba po, Manay. Yung kay Commander Bawang. Nung Florence, dan po sa roster mo. From Ate Crisipig Guanpay. Salamat. From Manay Florencio Mongkawe. Ate Lito ni Sarong, BGBG with love and care emoticon. Sir Happy, Dan Olbel. Dan na daw sa'yo, kaibigan Papi Mix Vlog, si kaibigan Mayra Daya Santa. Mayra Daya Santa, Premier. May like na, oh. Ano na pala kanina to? Naipin ko na yata kanina. Wait a minute. Mag-aayuda muna si Tunying. Ayuda. Dalawang saging. Magkano gasto sa solar? Yun. Ba't iba na to? Nasa harang pa ako kay Manay Florencio Mongkawe. Still here kabayan till matapos ka. Nandito po Ate Mel na SJ. Thank you very much po sa patambay mo. Thank you po Ma'am Mayra from Manay Papi Mix Vlog. Hi Nina, from Manay Papi. Thank you po Ma'am Mayra. Yay Papi, from Nina Likahina. Oy. Saan si Manay Tita? Manay Tita, bababa ng link ni ano, Manong Kabaryo. Ay ni...
Kumusta ka na? Kumusta ka po, Nina? From Manay Papi Mix Vlog, OTW Krashiba. Ate Krasibaw, like number 113. Harang lang, harang. Ito, may like na pala Ate Krasibaw. Harang ulit. Like 114, Ate Krasiba, harang ulit. Oh, like 114. Like 115, Ate Krasiba. Underground car parking. Wow. Apat. Salamat, Noy, sa pagdalaw kahapon from Manay Papi Mix Vlog. No problem, Anoy. I can't find a word tonight. Florence Ugot Channel, may galap shoutout kabsat. Pangatlong tamsa Karang House from Ambisyo sa Ilocana. Lagyan ko ng jacket, ate, no? Ate Ambe. So ito man ay Florencio. Itong Florence Ugot Channel. Iba? Napunta mo na ito bakit? 1.8 subscriber. Below ka na po sa akin, ate, ano? Florence Ugot Channel. Lagyan ko na lang po ng, ng moderator. Para makapagbaba din po kayo ng link. Dan po sa iyo, Krasiba, Dan Pulpak from Kiraramasa. May galab shoutout ulit sa lahat from Ambisyo sa Ilocana. May galab shoutout sa lahat. Hindi po, bro. Oh, babae pala. Nakita ko na. Nag-live pala to. Nag-live o nagla-live. Lagyan ko ba ate Ambe? Lagyan ko na nga lang. Ambisyosa naman nakalagay. Bahala na. 3 subscriber, Ambisyo sa Ilocana. Tapos na ako, kaibigan, GM Autotech sa yung Ford EcoSport. May na ang lamig ng aircon. At ang dailan, panuurin. May galab shoutout po ka Ambe from Manay Papi Mix Vlog. Purihin ang mabuting Tuban Papi. Ano yung tuban? At ninaligahin na. Naglalab siya ito, Idol Papi. Shoutout po sa 12 viewers. Salamat po sa pabiji-biji Ate Ambe and Merade Santa. Danman Florence sa app premiere mo. Bell all po from Manay Papi Mix Vlog.
Salamat sa jacket, Kabsat. From Kabsat Florence Ogot Channel. Sis Ambe, lakas ang Uber ko. May redescenta dan sa rooftop. Full watching with ads sa premiere mo. Manay tita, pakibaba nga nung bahay ni Commander Bawang. Tagal mo tagibabaon ka. Nagisuyo. Pwede babaon mo. Para maipin ko. Ano yun ang tuban, Manoy? Hindi ko nga alam kung ano yung tuban. Sabi lang ni ni kaibigan ni Nalikahina. Purihin ang mabuting tuban, papi. Baka ano to, mabuting tao. Ano yung English na mabuting tao? Good person. Good person or ano tawag dito? Ninalik ambisyosa. Payawan na lang po ng baka, salamat. Yan ko muna si Ate Ambisyosa. Sunod ko yan, Manay Tita. Yun, gumana pa rin yung isa natin pang ayuda. Pang ayuda pa rin tayo. Kala ko bumigay na rin to eh. Connect lang natin sa ating wifi. May upload si Ate Grace Laurenti oh. May? Upload. Florencio Ogot Channel, nag-drop din ng bahay. Alam yata ni Manay Tita yung tuban. Anong tuban? Bahala kayo, dalawa na naman dyan. Sunod ko po yan, Ate Florence Ogot Channel pagkatapos ni Tita Vlog. Out na ako, host from Rosemary Arroyo. Sige po, sige po. Thank you po Ate Rosemary Arroyo. Thank you po sa Dandikit with Bakas, ambisyosang Ilocana. Salamat po Ate Rosemary Arroyo. Balikan po kita sa video mo maya po. O kaya mayang hapon. Bye Sis Rosemary from Sweetie Pie Glow. Harang from Ate Sis Sweetie Pie Glow. Akin din kaibigan naman, napakabait. Mahulog. May isang oras ka na siguro, no? Yun, may pakayudo pa tayong isa. Gumana pa yung isos natin, oh. Ilang oras ka ba? Ilang oras na ba ako? Dalawang oras na. Nasarang na ako, Ate Krasi Baguan Pay. Pare-paras nasarang na oh. Tuhan.
Sorry, no, Tuban. Salamat, Kirara, balikan kita. Parang uulan. Kaya, check sa sinampay. Tuhan nina. Okay, what is Tuhan? Ay, si Ambiyong nakapin. Tatanungin ko sana kung katukayon niya. Si Ate Ambiyan, si Ate Ambisyosa. Maling nakasulat from Ate Nina Likahina. Ano yung Tuhan? What is Tuhan? Ate Nina Likahina? In English? I can't follow the word. Yan, tapos na. Ate Krasibo Ganpio. Tapos na yung harang. Tapos na rin po. Pangit itong sit up ko ngayon, pangit. Malayo, dapat yung dito lang sa ano. Next time. Making nakasulat daw. Parehas mali ah. Tao nga daw, Manoy. Sorry, tita. Tao yun, tao. Mabuting tao. Sis, tita, full watching with harang sa tanim mo. Sa bakuran, Dan from Mera Dayasanta. Anong oras kayo nakatulog, tita vlog? From Ate Krasibo Ganpay. Yan, tinawanan ka tuloy ah. Manay tita ni Manay Papi. Nasing ata sipi ko. Ano yun na to? Bangon na naman ah. Ito ko lang si Ate Ambe. Ate Ambe, like number 37. May etso pa. May hangover pa si Manay. Pang 37. Pang 39. May nag-like na isa oh. Pang 39 natin be. Notify me. Pang 40 atin be, pang 40. Pang 40. Natabunan na yung kay ano ah. Pang 40 ate ambe, pang 40. Yung 39, hindi makapag-comment. Ba't napunta naman dun? Di ba pala nakasubscribe ate ambe oh? Pang 41 na nga pala to. Pang 41. Yan.
Pang 42, Ate Ambe, pang 42. Cucumber yan, ma'am. MC, di ba manay teta? Ano ba ano pag-usapan itong mga to? Next bebe, si Sis Krasi, bakit ka? Okay yun, ako nagising, may 6 AM, ginising ako ng alarm. Nasaan na ba yung manay teta? Natakbo na naman yata manay teta yung ano. Padikit naman po dyan sa ipipin ko yan kay Manay Tita Vlog. Baka may mga ano po kayo, may mga ninja dyan. Pakidikit po dyan sa binabang link ni Manay Tita. May kisuyo po. Sarap tulog ko sa oras na yan. Akyat sana ako, nakahiga na. At nakapantulog. Nagising ako 9:30 na from Manay Tita Vlog. Kaya nga 5 na ata yun nakatulog. Okay yun, ako nagising 6 AM, ginising ako ng alarm ko. Dan Olbel nakapin from Mera Daya Santa. Haba from Ate City Peglo, haba to ng harang. Next Webes, Krasi, bakit ka? Host Papi Dan Paul sa mukbang mo, host. Nang sarap ng inihaw na isda at may pipino pa. Harang from Mayra Dea Santa. Mga 7 ang nag-start na si Sis Ambe from Manay Tita Vlog. Harang host from Super MC. Alas 7 na kumpisa yun, alas 7. City Peglo, thank you po for coming. Ati ubat na dito yun sa OTWC sa Ambi House. Out muna ako. Punta lang saan ako sa dorm niya. Balik lang mamaya kapag abutin ka pa, host. From Ate Super MC. Ingat si Super MC from Manay Teta Vlog. Cucumber yun, ma'am. MC diba? Manay Teta from Manay Papi Mix Vlog. Gusto kong magtanghalian. God bless for all na. Bye-bye. From Nina Likahina. Yeah, thank you very much. Na? Oh, marunong sila mag-Tagalog eh. 2 hours lang po ako, 2 hours. Meron na lang po tayong 16 minutes. Kain tayo, host from Kiraras Masa Vlog. Ate Emma, thank you for coming. Thank you for bigi-bigi dyan. Dito muna tayo kay ano. Itong kaibigan nating mukbang. Di pa pala nakadikit oh. Manete tayo, dikit ko na kay ano. Kaibigan Commander Bawang. Gusto kong pag-graduatein to si Commander Bawang eh. Kaya magla-live na ako ngayon dahil para kay Commander Bawang. Baka sakali matulungan ko rin siya sa ano. Subscriber niya. Pangalawa kay Commander Bawang oh. May mga like na oh. Nice lang yan. Subscribe na lahat. Maghahanap na ako dito.
Bahay ni Bawang. Panoorin ko lang. Oh, ito pa, hindi pa nakasubscribe kay Commander Bawang, oh. 250 na lang, 250. Ito ang gusto kong pag-graduatein eh, si Commander Bawang. Natipuhan ko na naman tong pag-graduatein si Commander Bawang. Tapos na ako mag-shower. Dahil sa harang Idol Haba from Mayra Dre Santa. Anong kukumber? Cucumber. Di pipino. Tambay langos, nakikinig lang from Addis City by Glow. Tinuturuan ko siya, Noy. Nag-chat kami ni Nina. Sabi na eh. From Manny Papi Mix Vlog. Super MC Dan sa unboxing mo. From Crasibo Guante, Manny Florencio Mongkawe. Thank you for Biggie Biggie. Sige, ayudahin mo si Kuya. Roman Tito Vlog. Baka mayroon po kayo mga bananang na itatago. Ibigay nyo na po dito sa banana. Kumakain ng banana, oh. May kisuyo po. Baka mayroon pa kayo dyan. Latundan, oh. Mukbang. Ganito pala mukbang si Lolo ng banana. Sige, ibaba mo maya link ni Kuya kay Lalabs mas mamaya. Sana all nagchat-chat Yahoo! 2 hours lang po ako, 2 hours ha. Meron na lang tayong 13 minutes. 13 minutes. Sabi niya, ano ang isagot ko kay Tita Papi? Sabi ko, magluto ka ng karne. Sana all magka-chat. Tambayan din kita may alalabs sa LS mo kahit 30 minutes. O iba ko yan kay papaayudahan ko yan kay kay kaibigan, kay, tawag nito? Kigwa. Kay Kigwa Ruel. Paayudahan ko to, pag-graduate natin to si Commander Bawang. Promise. Tito OTW, thank you so much Cecilia Labs Sagtet from Ate Emma's Helping Hand. Grabe, inubos ng saba, ilang buwig na saba tayo, ilang sapad na saba to. Turdan pa naman. 5 yung pinapanood ko, 5. Ayun o, 2. Tapos 2 din. Anong tutor man ay? Pang 5. Kay kaibigan Commander Bawang Vlogspot. Thank you so much. Kaya naman pala may shooter. Anong shooter man ay? Ano nga ang tutor? Mali. Tutor, yung tinuturuan niya. Mali spelling kasi. Shoutout po sa 10 viewers. Sana punta din kayo sa live ko mamaya. Opo, pag may time po kayo mga kaibigan, punta po kayo sa sa live ni Ate Emma's Helping Hand channel. 1 po 1, alauna, sakteno. Magpapahinga ako ng kaunting minuto. Tapos mamaya, pinapakita man ako ni Ate Emma, baka umakit ako. Kaso baka ang pag-akit ko, pas muna ako sa kanta-kanta. Pero kakanta kahit pag may mag-request, na tayo kahit isang beses. Papi maya, muna tayo kay Lalab sa Emma from Tito Vlogs. Dikit sa nakapin from Krasiba Rapa. Thank you, Ate Krasiba. Thank you. Arang House from Kirara Vlog. Kaibigan Kirara Vlog, baka may ka dyan, may banana ka dyan na pwedeng pang... Kiraramasa. Na? Kiraramasa. Kirara Masa, baka mayroon po. Padikit nga po dyan sa nakapin. Babalikan ka po niyan, legit po yan. Teta Dan Pulpak, banana mo, from Kirara Masa. Ay, meron na pala. Okay na, thank you. Dan Tusok Ading from Krasiba Rafa. Thank you.
Mapagraduate sana natin yan, yung mga kaibigan kong nandito, mapagraduate sana natin ng 1K. Kasi gusto rin niyang mag-vlog, gusto rin niya maging certified vlogger, kaso ang problema nga lagi sa kanilang burnout. Tapos wala siyang wifi. Load lang ang pinang-YouTube niya, naglo-load lang siya. Kaya napag-isip-isip ko na naman uli na na tumulong sa ating mga kaibigan, lalo na't napakabait din na mga tao. Sabihin ko, babalikan ko si Kirara. Dapat yung latest kasi binaba mo, Manay. Latest upload. Para doon natin sabihin kay The Commander Bawang Vlogspot, nabalikan niya yung mga nagdikit doon sa latest upload. Thank you, sis Ate Sweetify Glow. Madilim na kahapon. Last 8 minutes. Last 8 minutes po. Ninalin Vlog Canada. Yan mo na, ako na bahala magsabi kay kuya na saging na siya dinikitan. Anong karne ang niluluto mo, Nina? wala na si Nina. Mga ni Papi Mix Vlog. Makain na nung luto niyang karne. Wala na si Nina, Papi. Last 7 minutes. Karning buhay. Ispasiba TV. Dikit na sa nakapin. From Krashiba. Salamat, Ate Krashiba. Bukay talaga ng mga kaibigan ko. Andyan yan. Mag-replay ng karning kambing yan. Nag-chat uli. Sige nga. Sarap ulam mo, sis Teta. From Ispasiba TV. Thank you, Ate Ambe. Gandaw tanghali host, Katonying Tita Vlog. Ang singer ni Kaambe. Yun, nakapin ka. Kay Manay Commander, ay kaibigan Commander Bawang. Nakapin ka dyan. Pinapanood ko kay Commander Bawang. Ay, di pa nga. Nasa harang pa nga pala yan. Idol, nag-end ka na ba? Malapit na. 6 minutes lang. Kaibigan Mayra de Santa. Pagkatapos ko, mag-LS ka na, tapos pupuntahan kita ng itong ninja ko, kahit 2 ninja. Di pa naman loba to. Para makatambay din. Yan na si kuya. Tusok dan ading. Lagyan ko ng jacket ng Krasiba. Anong Ispasiba, Manay? Maraming salamat, Katonying and Teta. No problem. Gaya nga nang nasabi ko, bala kitang pag-graduatein, man, kaibigan ta Commander Bawang Vlogspot. Pupus ko yan, pupus namin yan ni Manay Teta. Or mga tutulong dito. Maraming tutulong dito. Kaibigan ta Commander Bawang. Papi Mig, Dan Dikit from Florence Ugot Channel. Kaibigan Florence, pag-iba nga po ng link nyo, hindi ko pa yata na ipipin eh. Kuya, balikan mo numigit sa'yo sa mukbang ng saging. Yan ang binaba ko. Ispasiba, men. Salamat. Russian words. Salamat, Ma'am Florencio from Papi Mix. Ambisyosa KTD. Nag-BG. Nasarang mi. Pinapaayudahan ko rin si Kuya kay Kuya Bong. Kahit hindi mo ipin si Ugot, puntahan ko na lang siya mamaya. Basta 2 hours ka lang. Pahaba po uli kaibigan Uwot. Kung nandiyan ka pa, kung narinig mo pa ako.
Sino ba nakapin, Manay Teta? Last 5 minutes. Sobrang thank you guys, Tita. Sure, babalikan ko lahat. Hindi lang sabay-sabay ha. Di na ba nababa subscriber mo, Kuya Commander? Yan ko yan. Bayaan mo. Mag-active ako ngayon sa live stream para mapag-graduate natin yan si Manoy Commander Bawang. Like number 27. Kaibigan Commander Bawang, ano? Hirap bago sa rap, mushroom hunting, San Jose Occidental, Mindoro. Sa live chat natin ah. Amazing Sea. Ba't nandiyan ka na sa Amazing Sea? May lagas ako kahapon, 3. Okay lang yan, 3. Ayos lang yan. Check mo lang kuya kung sino may bago comment doon sa mukbang mo ng saging. Melon SJ, 28 thumbs up host from ating Melon SJ. Commander Bawang, normal lang yan. Buti 3 lang. Okay, 3 lagas mo. Babalik lang yan. From Teta Vlogs. Okay, Teta, salamat. Uong. 5 minutes, 3 minutes, last 3 minutes. Ate Lito ni sa Rome, Ate Krasiba, Ate Ambe, Manay Teta, City Fair Glow, Ate Melon SJ, Commander Bawang, Manay Papi, Ate Emma Helping Hand, Nina Likahina, Manay Florencio, Florence Good Channel, sino pa? Sino pa Mayra Daya Santa? Thank you po sa inyong lahat, sa inyong suporta. Kita-kita po ulit tayo bukas pag sinipag na naman si Tunyi. Alas 9. Kung sisipagin, sana punta din kayo sa live. Punta pala kayo mamaya sa live ni Ate Emma ha. Yung mga may oras lang po. Manny Florencio, Nina Likahina, Emma Helping Hands, City Paiglo, Mayra de Santa, Ate Super MC pala. Super MC. JM Autotech. Si kaibigan Shirley Official. Manoy Papi, yan, Tita Vlogs. Kay Ate Rosemary Arroyo, thank you very much. Pasalamat na ako para ano. Nilo Magnaye, kaibigan Nilo Magnaye, Ate Nito Lisa Rome. Thank you po sa inyo. Prepare lang po muna ako. May PTA meeting po sa school from Manoy the Commander Bawang Vlogspot. Bye sis Krasiba, punta ako channel mo. Bye bye all from Ate Krasiba 1 page. Sige, labas ako, bili ng lunch. Ingat po Ate Krasiba, ng Krasiba, ingat po, ingat. Electronics PH, like number 48. By adding host and to everyone. Thank you Ate Krasiba Gwenfi Vlog. May ang Uber ng ako kapatid, the Commander Bawang Vlogspot. Lakas ang Uber namin, sis Ambi, kuya. Bye sis. 40 minutes left from Atis Emma's Helping Hand. Sige lang Kuya Commander, from Tita Vlog. Emma's Helping Hand, mega love shoutout from Ambitious sa Kid DT. Thanks Sambe from Ate Krasiba. Basta po maraming salamat sa inyong lahat from the Commander Bawang Vlogspot. Sige, abang ako lalab sa Emma from Tita Vlogs. Mga sisi, nag-love shoutout sisi Ambe. Salamat sa lahat. Electronic PH, thank you for coming. Yun, thank you po sa mga nandito. Ako po yung magpapaalam na. Thank you sa pag-stay nyo. Mula kanina hanggang ngayong 2 oras tayo nagkasama-sama. Ingat po ang bawat isa sa atin mga kaibigan. And God bless us all.
Thank you very much. Bye-bye. Kuya Commander, punta ka din sa live ko para makadikitan mo yung mga didikit sa'yo. Salamat, Kabsat Tunying. Okay, Kabsat. No problem, no problem. Ate City Peglo. Manatita Vlog. Ate Milinis J. God bless everyone. From Commander Bawang.